Yung sponsor na 44,912, baka yung mag-comment naman dyan, gumagawa-gawa naman ako ng mga kwento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga kasinag, isang magandang gabi. Ngayon pala mga kasinag, nandito si Ate Arian. Pumunta din si Ate Arian, gawa ng bukas ng biyahe nila mga kasinag para dun sa gagawing lab test sa anak niya at sa 19 mga kasinag ang admission. Ila-update ko sa inyo mga kasinag lahat ng kabuuhan ng sponsor at yung nagastos natin. Kasi mga kasinag, mga ngailangan kasi sila Ate Arian ng pang-allowance nila sa pagbiyahe nila at pag-stay nila doon ng ilang araw. Ang sponsor natin mga kasinag na nalikom ay 44,912. Anong nakaraan, may nagpahabol ng 500. Shoutout pala kay Ma'am Minol, school head ng elementary school ng Barangay Bubuan. Shoutout sa inyo ma'am. Nagpahabol siya ng 500 na nakaraan. Siya namang ginamit ni Ate Arian, pamasahe, tapos pagkuha nung referral. Pagkuha nung referral, siyang ginamit niya nung nakaraan. Noong una mga kasinag, ang nagastos na natin ay 18,430. In-update ko naman sa inyo yung mga kasinag. Pinakita ko naman sa inyo yung mga binili natin. Ngayon, nagpahabol tayo. Yung bagong gastos mga kasinag. Nagpahukay ako ng deposito ng CR. Ang bayad ko dun 1,000. Tapos nagbili ako mga kasinag ng kawayan, 400. Tapos 39 pieces na hollow block yung ginamit dun sa deposito mga kasinag. Kasi kulang mga kasinag yung hollow block ni Ate Arian doon na stock. Kaya nagbili tayo ng 39 peraso. Tapos semento, nagbili tayo ng 4 na sakong semento, 4 na perasong kabilya, tapos pako. Nag-addition tayo ng pako nung nakaraan. Tapos kahoy. May binayaran kasi akong kahoy kanina, yung gagamitin doon sa kusina nila Ate Arian na doon sa may CR, yung gagamitin na kahoy kasi kinulang nga yung kahoy. Binayaran ko na rin kanina. Kasi Kuya Barok na nga nag-korte nun, gawa ng wala ng kasi wala akong makausap na maayos na magkukorte. Kaya si Kuya Barok na lang pinakorte ko. Binayaran ko na kanina. Lahat-lahat mga kasinag, ang nagastos na natin sa bahay ni Ate Arian ay 28,200. Ito lang mga kasinag yung mga materialis na ginamit natin sa bahay ni Ate Arian. Ang binayaran lang natin dun ay yung naghukay ng deposito. O yung trabaho namin mga kasinag ng Team Lakas, hindi po kasali dito. Walang bayad yun mga kasinag. 2 beses kami nagbayani, walang bayad yun. Ang merienda, mga pa-snack, sa akin lahat yun mga kasinag. Gastos ko yun. Hindi ko yun binawas dito. Kasi ayaw ko nga na mabawasan pa yung kanyang budget na at iniisip ko nga yung anak niya mga kasinag. Ayun naman ang naging tulong ko sa kanila. Kaya ngayon mga kasinag, yung sponsor na 44,912, minusan natin ng 28,200. Ang natira na lang doon sa pira na yun ay 16,712. Ito na lang ang natitirang pira mga kasinag ng sponsor. Yung tulong kay Ate Arian, 16,712. Ngayon mga kasinag, wala pa dyan yung pawid. Dito sa mga sa mga materialis dito, wala pang pawid. Hindi pa ako nakakabili ng pawid na gagamitin doon pambubong sa kusina nila mga kasinag. Tapos hindi pa rin ako nakakabili ng PVC na gagamitin doon sa sa CR nila. Doon sa bowl papunta doon sa deposito. Hindi pa ako nakakabili mga kasinag doon. Bibilihin pa natin yun mga kasinag. Kaya itong 16,712 na natira, mababawasan pa ito. Ngayon mga kasinag, andito si Ate Arian. Nabanggit ko kanina na bukas ang biyahe nila para nga doon sa anak niya at na maoperahan na. Kailangan nila ng allowance mga kasinag. Kasi bukas nang ang biyahe nila papunta sa Sorsogon. Kasi doon mga kasinag gagawin yung lab test na ma-examine para doon sa bata. Para maoperahan nga siya. Kailangan mga kasinag kasi nasa kondisyon yung bata. Kaya bukas malarga sila. Tapos 19 ang admission, kaya kung hindi sila makalarga kaya bukas, maalanganin sa sa panahon, kukulangin yung araw, kaya kailangan makalarga sila. Kaya ngayon mga kasinag,
pumunta siya dito, kailangan niya ng allowance. Kaya ngayon, bibigyan ko siya ng allowance mga kasinag ng 10,000. Siya na ang bahala sa makagastusan niya, sa mga gagamitin dun. Pitsa Gis kasi bukas mga kasinag, aalis sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na araw mga kasinag, para ma-admit na yung bata. Kasi 19 ma-admit yung bata eh. Tapos pag naoperahan yun, hindi natin alam mga kasinag kung ilang araw pang i-stay nila doon para makauwi sila dito. Kaya kailangan nila mga kasinag ng allowance. Kaya ngayon, bibigyan ko lang si Ate Arya ng 10,000. Yung matitira na 6,700 mga kasinag, mababawasan pa kasi mga kasinag yung 6,712 na ito. Gawa ng bibili pa tayo ng pawid, ng PVC do sa CR nila. Tapos, kung hindi nga makakatrabaho ang grupo ni Ate Aryan mga kasinag, ibabayad na lang namin. Ipapaarawan na lang namin para matapos yung kusina niya, tapos mabuo yung bahay niya. Kasi hihirapin naman mga kasinag kung ako lang. Kasi may obligasyon din naman ako mga kasinag na hindi ko naman siya kayang tutukan lahat. O araw-araw tutukan ko na ako magpapanday. Kasi may obligasyon din akong dapat kong gawin mga kasinag. Kaya, yung natira, pagkakasyahin ko naman yun. Kung walang magtrabaho nga, ibabayad na lang natin yung matitira. Kung ilang araw natin na makakuha tayo ng papanday nun, nababayaran na lang natin. Kaya 10,000 yung ipapadala natin kay Ate Aryan ngayon mga kasinag. Mga kasinag, hindi ko na isinama yung bata. Si Ate Aryan na lang. Dito. Ito yung pera na gagamitin nila. Ipakita ko rin sa inyo mga kasinag para may patunay naman. Baka yung mag-comment naman dyan. Gumagawa naman ako ng mga kwento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan mga sinag. Ate Aryan, bahala ka na yan ha. Sa pang-allowance nyo dun. Ayan mga sinag, binigay ko na kay Ate Aryan kasi bukas na maga silang aalis. Alanganin naman kung bukas ko pa ibibigay. Baka madilim-dilim pa kasi mabiyahe pa sila, mabangka pa sila papunta na sa bayan ng Seruma. Maghanap pa siya ng mahatid sa kanila. Mabuti kung simentado dito mga sinag, madali siyang ihatid ng motor. Mahirapan napakaliit man ng motor ko. Mabuti ko yung motor ko malaki at ako nung maghahatid mga kasinag. Maliit naman kaya magbabangka na lang sila bukas. Ayan mga kasinag, ayan lang po ang update ko sa inyo. Sa lahat po ng nag-sponsor, nagtiwala, suporta, maraming salamat mga kasinag. Kunting kimbot-kimbot na lang natin, matapos din yung bahay niya, at ipag-pray natin mga kasinag na maging successful sana ang operasyon ng anak niya, para maging normal na bata na siya. Yun lang mga kasinag. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo kilala, talaga pong tinabangan nyo kami. Maraming salamat po talaga. Sana po talaga maging maayos ng anak ko. Thank you po sa inyong lahat. Pati po kay Emboy Oragon. Ayan mga kasinag. Salamat talaga ng marami. Hangad ko rin mga kasinag ang inyong panalangin na maging okay na yung bata. Maging okay na rin sila Ate Aryan. At maging safe sila sa biyahe nila bukas mga kasinag. Kasi hindi sila ihahatid mga kasinag Magkukommute lang kasi sila mga kasinag papuntang Sorsogon. Wala kasing libreng sasakyan na masasakyan nila. Kaya magkukommute lang sila. Pero kung bukas, may magdilang anghel na ihatid sila. Salamat ng marami talaga. Mga kasinag, may pahabol pala ako. Ipakita ko sa inyo mga kasinag yung lista namin ng lahat na mga pinagastusan natin. Ito mga kasinag. Kita ba? Ako maano kang camera. Ayan. Ayan mga kasinag. Tingnan nyo lang po dito mga kasinag lahat. Mga kasinag, ito yung lista. Lahat ng ginamit natin sa bahay ni Ate Aryan. Ito yung una na pinamili natin. Tapos ito yung additional na mga ginastos natin. Tapos ito na yung kabuuhan. Lahat na yan mga kasinag. Tingnan nyo lang dito. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Naway pagpalain pa kayo ng mahal na Panginoon. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye.